So, yun. Nilagyan ng magic sarap para haunin. Init. Tapos sabay magpakulo na ng sabaw. Tubig. Sabaw. Sabaw nga. Ano ba pinapakulo? Anong nangyari negosyo mo? Yes, mo kasi na. Nyam nyam nyam, bili na kayo, ganti lang, takal. Nyam nyam nyam. What's up guys? Ngayon magluluto kami ng pansit. Nasama ko. Saan na yan? Ngayon, saan ka na? Tatago. Ngayon, tulungan mo magluto. Wala magbibideo nito. Ngayon magluluto kami ng pansit. Bihon. Handa na. Bihon. Bihon kayo dyan. Dahil ko lang. Ano? Dahil ko pag ano. Style. Style. Sa ano, hindi mawawala ang bawang tsaka sibuyas. Yan. Nakita nyo? Nakita nyo? Hindi. Nakita daw. Tapos, dark blue. Hipon. Uy, sinain mo ano? Rona. Tsaka, bag. Ay. Squid ball. Tsaka carrots. Mahal kasi gulay. Kunti lang. Tsaka repolyo. Sa mga nagre-reklamo dyan. Baka naman. Intindihan nyo naman. Mahal-mahal ng gulay. Magkano kilo ng repolyo? 150. Yung carrots. Magkano? Ay. 120. Ano? Tubig nyo nun. Masaw. Renengan ng darling kong ito. Ay, ano na? Ano mo ko? Ay, akalain mo, hindi ako tutulungan mag-luto. Ayos din yun, no? Okay, kita dyan. Ako nagayat dyan eh. Hindi naman nagre-reklamo siya. Siya nagayat. Hindi, no? Ano? Ano gagawin ko? Mainit eh. Yan guys, ito yung ano namin. Mansion. Mansion namin. Kahoy. Kaya kapatid yan. Tayo mga tao. Ito tayo sa bahay. Magluluto na kami. Yan, kawali. Kawali. Diba? Init dito. Wala. Walang sahod. Ikaw ako na. Sige na, sige na. Sige, bye-bye. Mga hato. mantika, patis, tuyo pala to. Tapos patis,
susunod na. Ha? Aroche. Aroche. Yan. Guys, lutong ano. Bahay. Makikilala yun. Hila tayong ano. Uy, sarap na magluto nun. Magpaluto kayo. Magpaluto kayo. Magpaluto kayo ng ano. Lahat, basic. Basic. Una sa lahat, kailangan maganda ng lapito. Yan na rin ang Pasensya. ba't nauna ang gulay may hindi sahog? Ha? Ano pala, nauna ko. Ay, mali. Ito pala yun. Sinasama, iba naman. Lambot lang naman ito eh. Halo. Tatakpan kasi. Kasi naman tingin mo. Let's add konting mantika kasi kulang. And boom! Ano? Tapi, Kinat mo siya. Tama din naman yung ano. Mga hawakan. Makatasin mo dyan. saan ang galing? Oh, next. Kinabos mo? Ha? Hindi. Babit-babit mo na sa TV. Dangan, hindi ko kawan. Ano ba bibili? Hindi. Sa akin mo kasi sigaw, nilagyan ng matiksara para haunin. Tapos sabay mapakulo na ng sabaw. Sa kumo. Ano ba pinakulo? Yan, kulo na. Likod mo nakita. Yep. Sige na. Binibidyohan ko, di ko maintindihan. Ano na yun? Halo tayo.
Isang pirasong frame mo, yun sa piraso. Balik mo yan ha. Itim na yung brown yan eh. Gawin na. Marami. Yung pansit na siya. Nilagyan lang ng tuyo kasi yung iba kasi nire-reklamo ba't daw ba? Ayun, pula na. Parang kunti lang. Isa't kalahating kilo to eh. Hindi pala. Dalawa di ba isang kilo no? Kalahating lang pala. 3/4 pala. Tsaka, lagay ko na yung Bigol lang natin sinahog. Bigol na sinahogan ng baboy. Amoy. Naging negosyo. Sabi pa Chinese. Sabi ano ko dati. Pag ikaw ang nagtinda, dapat tubo, hindi lugi, palugi. Pag palugi wala nangyari. Wala nangyari ang negosyo mo. Nyam nyam nyam, bili na kayo, ganito lang. Takal. Nyam nyam. Maling umalat. Hindi ko makakain. Umalat na reklamo to sila. Ano ba yan, pre? Parang ayaw yung pakain.